Subscribe to Bike. Okay. Thank you, sir. Thank you. Yun. Yeah. Ayun. Ayos, ayos. Good morning guys, Wendell Petisanan here and welcome to my channel. Road 2000 tayo guys at bago ka sa aking channel, mag-subscribe ka na muna. So guys, our video for today, we're going to Tayog Sunflower Eco Park. So marami-rami tayo. So nabuo lang natin tong group kagabi. Hanggang ngayong umaga, so ilan tayo? 1, 2, 3, 2, 4, 6, 8. So walo kami guys. At puro first time namin, walang nakakaalam. Kaya exciting to guys, samahan nyo kami. So let's go, let's go! Ayan. First time natin sila makasama. Tulad ni Sir, ano nga pangalan? Ron. Si Ron, ayan. So hindi ko basta uli yung mga pangalan nila. Ayun. So kikilalanin natin guys, yung mga iba nating kasama. Para magkakakilala tayo. Ayan. So ayan guys, kasama natin ngayong umaga si Sir Jay, si Sir Cyril at si Sir Michael. Ayun. So ayan guys, mga first time natin sila makasama. Kaya masaya to. Meron tayong mga bagong kasamahan. Ayun. So ayan guys, time natin 10 to 7. Kasi may inintay pa tayo. Kaya medyo na-late tayo. Pero okay lang guys, kasi weather natin napakaganda. Mukhang makikisama weather sa atin ngayon. Sunrise. Kasama to si Brian, si Jeric nasa likod. Ayan yung aming trangko. Ayos, ayos. Then guys, malapit na tayo pa sa Rubio. Along the way. At sa likod natin mga kasama. Ayan. May sunrise na. So shout out sa mga taga Pusurubio. Lahat kayo shout out. Isang shout out. Let's go!
social distancing. Galing Agoo pa yan. Yan yung pinakamalakas sa amin. Pinakamalakas sa chicks. Huli ka! So yun guys, nakaliko na tayo sa kanto. Ito na yung kanto papunta ng Binalonan town proper. So malapit na tayo sa town proper. Kaya guys, tara, time check 7:45 pa rin. Kaya let's go guys, sama lang, sama, let's go. Ito tayo guys, bayan ng Binalonan sa may Save More. Save More na, tapos kakaliwa. So yun guys, bayan na tayo ng Binalonan. So ito yung town proper sa tapat ng munisipyo. Ayan. So tuloy-tuloy tayo papuntang Tayog. Dadiretsuhin lang natin tandaan mga kasama natin. Kontik na. Baba! Iangat mo, Junjun. Angat mo. Yun! Ikaw din, ikaw din. Ayos! Kaway, kaway, kaway! Kaway, kaway dyan, kaway, kaway! Kaway, kaway, Jay! Yan! Brayo, kaway, kaway! Pogi, pogi! Ikaw ba yun? Joke lang, joke lang. Wala bang shoutout sa mga bebe? Shoutout kay Queenie. May baby time. Ito. May baby time ba to? May baby time ka? Wala. Wala ang baby time, baby oil lang. Guys, nandito na tayo, Barangay Tuboy, Pangasinan. So dire-diretso lang to guys. Maganda naman ang daan, asfaltado. Kaya let's go guys, let's go.
Uwi ka na? Hindi po, pumunta sa Singgan. Singgan? Opo. Ang layo ah. Pangalan mo? Yung po. Shout out. Shoutout kay mama ko, tagal mo na yan, abroad. Ayun. Ayos, ayos. Yun. So yan guys, nandito na tayo sa mahabang tulay ng Santa Maria. And guys, malapit-lapit na tayo. Sunflower. Buo pa rin ang grupo. Ayan. Nasa likodan. I love Cabuluan. So guys, nandito tayo sa barangay Cabuluan. So siya yata nakakasakop sa Sunflower Eco Park. Yeah, let's go guys. Aso, aso. So guys, ito yung kanto papasok ng Sunflower. So doon tayo galing, tapos diretso ito dito. Pero before kayo dumiretso dito, may makikita dito ang signboard. Sunflower Camp, Tayog Eco Park. So kakaliwa dito. Papunta doon. Saan galing sir? Saan galing? Dito po. Ordaneta pa. Kayo po, sir. Rosario. Papasubscribe ako. Bigyan ko kayo sticker ha. Thank you. Kabike gang. Thank you sir ha. Kabike gang. Thank you. Thank you. Subscribe ako. Yung Vincent Manipon po. Sige, sige. Sino? Anong channel? Sino may channel? Ito kayo. Ayan. Ay, Grabe ba dalawa. subscribe ka din? Local naman. Anong channel? Pa-subscribe sir ha. Para ha? Matik na no. Thank you sir. Pa-subscribe. Sticker. Thank you. Ordaneta kayo, mag-isang grupo lang. Meron ko. Shoutout naman dyan. Sige. Shoutout ko daw yung dilaw. Sino may shoutout? Shoutout sa Barangay Lapit. Barangay. Shoutout! Sir, anong channel nyo? Kim Vincent Manipon ko yan. Sige. Like, comment, share, subscribe. Ilalagay ko sa description. Ayan. Subscribe kayo kay kuya. So after 46 kilometer, ayan, malapit na tayo sa Sunflower. So before tayo dumiretso doon, merienda muna tayo. 47? Sana oil.
other day. Fell in love again. Ayan guys, malapit na tayo sa Tayog Sunflower Eco Park. So, nandito pala ito guys, sa gitna ng palayan. Kung nakikita nyo, ayan siya. Tapos ang paligid niya, palayan. Tapos sa harapan, palayan. So, mukhang madaming tao guys na pumupunta ngayon. Kasi Sunday. Ayan. Tara guys, tingnan natin kung makakapasok tayo dito. Saan po bike sir? Doon sa gilid, doon sa likod ng tubo-tubo. Ah, sige sir, thank you. Sige sir. So guys, nandito tayo ngayon sa parking lot. So iikutin muna natin kung ano itsura ng harapan. So ito guys yung pinakaharapan. Ito yung pinaka main entrance. Ayan. Tapos ang pinakaharap, eto na. Morning. So ayan guys. So ayan guys, nandito tayo mga kabagda. Shout out! Shout out! Ayan. Anong team sir? Anong team? Team Ahon Ditulak! Team Ahon? Ditulak. Team Ahon. So guys, kasama natin Team Ahon Ditulak. From Lingayen, Lingayen, Pangasinan. Ayun. Oh. Subscribe kapag ka! Okay. Thank you sir, thank you. May pa-sticker pa ako. Thank you sir. Thank you sir. Subscriber nyo. Oh, yes sir, thank you, thank you. Don't skip the ads ha. Google account ko. Ayun, ayun. Ayun. Rosario sir, Rosario. Ayun. Sige sir, sige sir. Contact nyo lang ako sir. Anong pangalan niyo sa amin, sir? Andyan sir. Wendell. Wendell. Ayan. Sige sir. Thank Ingat sir. Ang dami na. Sige sir, no problem. May 50 ha, bawat isang ano. Dan from Asingan. Ayun. Anong pangalan ma'am? Che po. Thank you ma'am sa pag-subscribe advance. Sir, pangalan. Sonic po, sir. Ayun, nice to meet you sir. Thank you. Ingat ma'am, ingat po. Sir, ingat. Yeah. Thank you. Thank you. So guys, nandito tayo sa Sunflower Camp ng Tayog. So ito yung pinaka main entrance at saka parking lot. So guys, papasok tayo. Tingnan natin kung ano makikita sa loob. Let's go! So yan guys, required ang face shield, 100 ang entrance fee. So bali 120. Pag wala kang face shield, 120. 20 pesos lang ang face shield.
guys, andito tayo sa view deck ng Eco Park, Sunflower Eco Park na matatagpuan dito sa Tayog. So makita nyo kung gaano to kalapad. So from main entrance papunta doon. Ayan, guys, try natin na pumasok dito sa maze. Sa yung mga sunflower. Siguro mga basic ah. Maliit lang. So hindi tayo makalabas. Hindi tayo makalabas, guys. Ito. Labas natin kuya, laon yun na. Ito. Nakalabas din. Hoy, laon yun na ba? So guys, meron din ditong greenhouse. So ito siya, papasukin natin. So what's up guys, andito tayo ngayon sa Sunflower Eco Park ng Tayog. Before tayo lumabas, ay gagawa muna tayo ng isang mabilisang shoutout. So shoutout Lenny Vera, Al S Jam, shoutout Udyaw Kapadyak Bikers, shoutout MJA BM Production P Olande, and shoutout kay Jerickson Alvarez, shoutout RJ Gravides, shoutout Egay Galera. Salamat sa pag-subscribe at panoorin nyo ang mga susunod naming video. So huwag kayo magsasawang suportahan ang ating video. Don't skip the ads para lalo pa tayong lumago. So salamat guys, shoutout sa inyo lahat. Peace. So yun guys, nakita natin ang loob ng Eco Park, Sunflower Eco Park. So lalabas na tayo, nakakaya sa ating mga kasama naghihintay. Isang oras ata tayo may Matagal. Sabihin natin, ang luwang pala ng loob. Boring dun sa loob, sabi niya. Mamaya na lang, baka Boring, sobra. may sound na, baka tayo makopyright dito. So yun guys, tapos na tayo dito sa Sunflower Eco Park ng Tayog. So sururuta na tayo pa uwi guys, pero before tayo umuwi, gusto na mga kasama natin na kumain muna. So hahanap tayo ng pwedeng makainan. Kaya tara guys, let's go. Kaya guys, let's go, let's go. Makapadyak po uwi. Medyo malayo pa guys. So 51 km pa ang papadyakin natin. Let's go! Kasama natin SM na. So ayan guys, may nakita tayong kainan. Stop over muna tayo kasi 11:45 na. So sobrang init. Grabe. Ayan. So ayan guys, katatapos lang natin mag lunch. Time check 1:05. At ang araw, nakaw, ay tirik na tirik. So kasama natin yan, weather blue sky with sunny at mainit na. Tagos sa damit ang init. So
Ayan guys, nandito na tayo sa tulay at boundary ng La Union. Dito guys yung boundary. Welcome La Union. Woo! Success! So ayan guys, nakauwi na tayo dito sa Rosario. Kung nakarating kayo sa dulo ng video ko ito, marami pong salamat sa inyong panonood. Salamat sa aking mga kasama, kay Brian, Jerry, kay Junjun, kay Rowell, kay Jay, kay Michael, kay sino pa ba na? Jordan? Michael Jordan. Kay Roniel at kay Cyril. So sino pa ba hindi ko nabanggit. So yun. So maraming salamat guys sa pagsama. So guys, please don't skip the ads para suportahan ang aking YouTube channel para lumago pa tayo. Sa mga nabigyan ko ng sticker ngayon, maraming salamat sa inyong pag-subscribe. So hanggang sa muli, be safe.